Guys, in this video, allow me to share with you all ang isang bagay na iniregalo ko po para sa aking sarili sa darating ko pong kaarawan. Isang bagay na magpapasaya sa akin. Mabuhay! Kumusta po sa ating lahat? This is Gina once again from Barcelona, Spain. Ang inyong pong plantita from Plant from the Heart. Guys, kung bago po kayo sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At pakiclick na rin po ang notification bell para ma-update kayo sa mga video na pinalalabas namin. Guys, in this video, allow me to share with you all ang isang bagay na iniregalo ko po para sa aking sarili sa darating ko pong kaarawan sa mga araw na ito. Sabi ko nga, since I love plants, isa ito sa mga naisip ko na isang bagay na magpapasaya sa akin. Mababaw lang din naman ang kaligayahan ko. But this time around, naisip ko na itong bagay na to ang magbibigay sa akin ng konting kasiyahan para sa aking birthday. Diyan lang po kayo at hindi po kayo manghihinayang na panoorin itong aking video. Dahil in-invite ko po ang isa sa mga kaibigan ko, ang suki ko po ng Alice Floors na may tindahan po ng mga plantas at mga bulaklak. Sila po ang aking pinapunta dito at ipipresent ko po sa inyo ang gumagawa ngayon dito sa aming bahay. Tara po, tingnan natin. So guys, nandito na po tayo sa living area at nandito po ang aking amigo na siyang gumagawa ng disenyo na kumbaga ay regalo ko para sa aking sarili sa darating kong kaarawan na yung December. Ang ginagawa po niya ngayong disenyo ay ang komposisyon floral. Victor, kung siya ma? Victor Para. Victor Para. I-present ko po sa inyo ang aking disenyador dito sa paggawa ng Christmas decoration. Tara po, tingnan natin. So guys, meet Victor Para. Siya po ang gumagawa. Siya ang disenyador na gumagawa ngayon dito. Ito po ay ang pate ng sa taas ng aming chimenea at naisipan ko po na ipagawa sa kanya itong disenyo na to since ito pong parte ng pared ay ano siya, kumbaga basiyo, wala siyang laman. So, isang bagay na rin na naisipan ko na lagyan siya ng design doon. At yan nga po yung sinasabi ko sa inyo, regalo ko para sa aking sarili. Isa siya sa mga nagdi-design at silang suki ko sa nabinibilan ko ng mga plantas dito sa Barcelona, Spain. So guys, ito po yung mga materials na ginamit niya. Nandito, nakakalat na sa sahig. Ito sila. Ayan. At ayun pa yung isa. So guys, as you can see, magulo ngayon ang bahay dahil nga may gumagawa dito. Nandito itong aking amigo na si Victor. So mamaya, pagkatapos po niya na maayos ang lahat at maging okay na itong design na ginagawa niya, ay let's see kung anong kalalabasan nito. But sa ngayon pa lang nakikita ko na kalalabasan ng kanyang gagawin ay talaga namang makukontento ko. At yan ang sinasabi ko sa inyo kanina na regalo ko para sa aking kaarawan this year. So guys, ngayon naman pagkatapos na magawa ni Victor yung design na ginawa dun sa aming chimenea, ngayon naman ay ginagawa niya yung para sa aming dining table na para sa this coming Christmas. Ayan. So guys, ayan si Victor, ang aking designer. Siya ngayon ang gumawa nito para sa aming Christmas dining table decoration. Guys, para po sa mga kababayan ko na nandito sa Barcelona, Spain, matatagpuan nyo po ang Alice Floors na tienda dito lang po sa Sepulveda, Rocafort. Sepulveda 55, Esquina Rocafort. Guys, tapos na po ang ginawa ni Victor na disenyo dito sa aming bahay, ang Christmas decoration na nirequest ko sa kanya. And so now, pakikita ko sa inyo, I am so proud and contented. At ito po ang sinasabi ko sa inyo, regalo ko para sa aking nalalapit na kaarawan. I am so happy and this is it.
Charan! Yan guys, ang kanyang disenyo. Talaga namang na-amaze ako, natuwa ako, talagang kontento ako sa ginawa ni Victor. At hindi lang yun guys, bukod dyan, hindi ko inaasahan, nagagawa niya pa ako ng isang bouquet na inilagay namin ditong disenyo para sa amin namang dining table para naman sa nalalapit na Kapaskuhan. So guys, ito naman yung ginawa niyang design sa akin na bouquet. At actually, hindi ko inaasahan na gagawin niya to sa akin. At sinasabi niya, sa darating kong birthday, regalo na raw niya to sa akin. So, naka-discount talaga ako ng maganda kay Victor. Kaya sana po nagustuhan ninyo ang video na to at para po sa aking mga kababayan na nandito sa Barcelona, Spain. Kung meron po kayong mga special occasion at pwede kayong magpagawa kahit po yung mga ganitong pang Christmas decoration lang, matatagpuan niyo po ang Alice Floors dito po sa numero Sepulveda 55, Esquina, Rocafort. So guys, marami pong salamat sa inyo sa patuloy ninyong panonood at pagtitiwala sa aming mga video ni Jillian. Mabuhay po tayong lahat. Keep safe, God bless, and please don't forget to plant from the heart. Bye! Adios! Thank you.